ipasabot na ko dito niya. Ang akong buhaton ron is, pag-enumerate na lang ko sa ilang discuss na to. Una, no, mga to ang house rules. So, number 1 din ha is be on time. Tanan ba? Be on time ka? Nag-storya na. Na-late yan eh. No? Then, keep your cell phone on silent. So, in town, nireklamo siya kay dili kuno siya nagpakuha na lang. Di naman siya kamaumo pa. Di na eh. Ako siya ilan gano'n. Ano ka lang, sige mo nagpusok. So, di mo po kamauan. Nga araw na sumasabdan, ang talang kinahangan, mamitaw siya. O, mo-respeto sa ato speaker. Then, keep the area clean. No? So, atong ipabilin ang ato ang gihimutangan na cleaning video kuno. Then, cooperate in all activities. So, dapat kitang tanan cooperate siya. Mga little worker, mag-atak. Diba? So, be active and attentive. So, attentive ba ang tanan? Ha? Oo, attentive ba? O, sige, dahil panahon na, usahay mo lang. Batiyon ka o gano'n ka, maunang. Mangita lang bagay ang ato ang president karong puno kay Tamalinaw. Okay. So, sa ato ang disputa na siyang i-separate. No? Kaya nga itong naandan is 3 and 4, ato na siyang i-usa. Kung naandan nato, Jud. Ikapotin mo lang, hindi mo the incision plan. So, karon, mao na siya ang ginawag na to, pre-K1, mao na 3 years old. Then, ang pre-K2, ang 4 years old. Right. Then, ang katong 4 years old, mag-base siya sa LRE 6. So, naamatay mga toddlers at mga below 3 years old at na po siya kuno sa LRP number 3. Ah? 3. Then, so, since kapit naman magsugod ang ato na sa enrollment, bago pagkaitan ng commission, padung na sa tanong, ang atong naandan is kamo mag-administer pa mo sa inyong checklist exam enrollment? Hindi no. Ako, frank ako dili sa ko. Ano kay puting masunda. Pero karon sa gingon ni ma'am, dapat i-enroll. Ato na sila. Mag-administer na ta og checklist. No? O, yung mga parents, dapat ato na inform mo landaan kung magibaw sila. Din pasad ko na to kung sa purpose. Nga nung mag-checklist ka. So, doon na siya purpose. Aron pa, monitor sa ilang children's development, no? Hindi nabasa siya sa 7 domains. So, unsa man tong 7 domains gani? Aron mahimong dumantanan. Gross motor, fine motor, self-help, cognitive, social-emotional. Okay, so mauto siya. Mauto siya ito ang basihan. Okay. Arita, kung saan puno ka, barog sa usa ka building, no? Or usa ka balay. Kung saan paglikon niya. Kung saan pagbarog, kung saan buhaton nato. So, mauto nga, dili mo barog ang ato ang building kung dili ka, una lang kung buhaton is mag-layout, no? Aron siya mo barog. Nya, naaka ang RE 10 for 10 early years. Act of 2013. Answer? Yeah. Integrative, sustainable, and involves multi-sectoral and inter-agency collaboration at national and local levels. Yan ay mga agency that composes of ECCD program. Kung saan sila nga mga agency. Mao ni siya ang ato ang ECCD, DepEd, DSWD, DOH, NNC, o ang ato ang ULA. No? So, mao na siya ang mga agency. Then, the ECCD Council Government Board Resolution approving the NELF. O, unsa man ang NELF? Mao na siya ang National Early Child. Mao na siya ang NELF. Resolution number 101. Resolution approving the National Early Learning Framework. Then, the ECCD Council Governing Board Meeting
on September 24, 2010. Then approved ni siya, na-approve last November 4, 2013. So, nakibaw mo ako ang core values, nari kay core values, no? Hindi, kinahanglan ako ni sago ng ako ang core values. Unsa ni siya? Maka-Diyos, makabayan, makatao, at makakalikasan. Then, naasa tayo vision, no? Vision of the Filipino child as human being. So, unsa yung number 1 na vision? Who loves God, parents, and country. Then, one who is proud to be a Filipino. Then, one who honors the customs, traditions, and good values of the people. Then, another vision, one who knows his or basic rights. Then, respect other cultures. And the last one is able to live in peace and harmony with all. So, mauto siya ang vision. No? Iman to. Then, there are four good rights of the child. Ano naman po ang four good rights of the child? Education rights, number 1. Number 2, protection rights. Number 3, survival rights. And number 4 is participation rights. Nation to public and private. So, parehas ra, si ma'am. Then, and goals and objectives of the guidelines is to promote quality early childhood education in public and private child daycare centers or daycare learning centers, offering services to young children ages 0 to 4 years old. No? Yeah, the process and the granting of permit and recognition. Kinahanglan ato sa nisyang iba, registered po no at the opening of the city or municipal mayor, ato sa municipal welfare development officer. Barangay captain, nutrition scholars, health workers, president, no, sa parents, then teachers or worker association, no, na sila ang mga internal assessment team. So, gahapon, ginisgutan, no, sa tuwang area, sa area 2, which is physical, environment, and safety, ang responsible anak, mao ang mga barangay officials o ang mga parents. No? So, okay ra? At least na lang, no, kanang mga partners ba, no? Sa pag-comply sa ato ang mga goals kay dili jud dali, no? Daghan kaayo. Daghan kay ang ilang comply niya. Gani sa pagkakaroon, muna lang tawa na murag nalipong nang ianay ma'am. Oh, di jud dali niya. Mo ni murag matinuod na jud magpuyo ka sa daycare center, matinuod sa tong gigo ni ma'am, ha? Panangata latag sinamo sa kubana. Kung gusto mo, may buntag ka natin ka na.